Magandang umaga, Dabao. Magandang umaga, Mindanao. At sa apat na sulok ng daigdig. Ito si Gilbert Martije Lopez Katso. Para sa mga nagbabagang balita, Ulat Panahon, Localized Thunderstorm na nakakaapekto sa Mindanao. Lokal na balita, Nananawagan si BP Sara Duterte sa mga atleta ng Dabra na pagbutihin ang performance ng palaro 2024. Mga espesyal na permit para sa POV mula sa delegasyon ng DABRAA. Pinaalalahanan ng Davao Police ang mga magulang ng 5 minutes na panuntunan. 1.5 million tourist arrivals na nakalag-in sa Dabsor noong 2023. Pambansang balita, idiniklara ni Mayor Rama ang krisis sa tubig. Maaring umabot sa 51 degrees Celsius ang heat index sa Cebu. Internasyonal na balita. Mga dayuhan sa mga kawani ng World Center a central kitchen na napatay sa wilga ng Israel, sabi ng mga otoridad sa Gaza at grupo ng tulong. Pinalibutan ng mga puwersa ng Israel ang dalawang hospital sa Gaza, sabi ng Palestinian Red Crescent. Balitang Internasyonal Binati ni Heart Evangelista si Marian Rivera sa kanyang pagbabalik sa prime time sa pamamagitan ng My Guardian Angel or Alien. Pagsusuri ng Godzilla X-Kong Nakakasilaw, ngunit nakakaramdam ka ng lasing sa sarili nitong CGI. Balitang Pampalakasan Kupa Libertadores Sino ang maaring wakasan ang pangingibabaw ng Brazil. Nilinaw ni Tim Cohn na si Justin Brawley, ang Our Guy, para sa gilas, si Benny Boatwright ang kanyang backup. Mga tampok sa araw na ito. Zaza, isang dekadenteng abokado smoothie para masira ang Ramadan fast. Si Kailin Alcantara ay nakakakuha ng ilang oras sa beach sa Sorsogon. Para sa trivia, alam mo ba na ang Davao City ay napapaligiran ng mga makapapigil hiningang natural na kababalaghan? ulat, panahon. Ang Mindanao ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulupulong pagulan o pagkidlat, pagkulog, dulot ng localized thunderstorm. Mahina hanggang sa katamtamang hangin mula sa silangan hanggang sa hilagang silangan na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Lokal na balita. bilo si Bese Presidente at Education Secretary Sara Duterte sa mga delegado ng 2024 Davao Regional Athletic Association, DAVRAA, sa pagbubukas ng pulong noong lunes ng hapon, Abril 1, sa Univers University of the Philippines, Mindanao, UP Mindanao Sports Complex, Mintal, Davao City pinaalalahanan ni Duterte ang mga delegado na huwag matakot na humingi ng time out kung kinakailangan, lalo na't ang temperatura ay hindi angkop sa mga atleta ngayon. Sa opening ceremony ng Davao Region Athletic Association o DABRAA meet 2024 sa Davao City, University of the Philippines UP Mindanao Sports Complex noong lunes ng hapon, Abril 1, hinimok ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang halos 7,000 na mga atleta upang yakapin ang mga hamon. Sinabi ni Duterte na para sa ilang mga kalahok, ang Dabra Amit ay isang pagkakataon upang mabawi ang pansin na binibigyang diin na nagsisimula man sila sa kanilang paglalakbay sa pangpalakasan o bawiin ang kanilang mga posisyon, naghihintay sa kanila ang palarong pambansa. Isang opisyal mula sa Land, Tran Land Transportation Franchising and Regulatory Board Davao Region, LTFRB Davao, ang nagsabing naglabas ng espesyal na permit para sa mga public utility jeepney at sasakyan PUJ, PUB mula sa ibang bahagi o mga lalawigang kalahok sa Davao Region Athletic Association, Dabra Amit 2024. Sinabi ni Nonito Llanos, Regional Director ng LTFRB Davao, sa isang panayam sa radyo sa Davao City Disaster Radio, DCDR, noong Merkules ng umaga, Marso 27, 2024, na nagsasagawa sila ng transport forum kasama ang mga kooperatiba upang mapaghandaan ang Dabra Amit. So humingi sila ng idea kung ano ang gagawin sa mga jeep from as far as Dabaw de Oro, Mungkayo. Sasakay daw sila ng jeep with the players then go to Dabaw. They seek advice on how to handle the transportation of players from hanggang Dabao de Oro, Mungkayo, gamit ang kanilang mga jeep, aniya. Binigyan din ni Lianos ang pangangailangang makakuha ng special permit para sa ligtas na paglalakbay sa Dabao City. Pinalahanan niya ang mga operator na ang kanilang mga kondisyon ng prangkisa ay nangangailangan sa kanila na kumuha ng permit kapag natanggap. Pahintulot para sa ligtas na paglalakbay. Pinaalalahanan ng HEPE uh, or HC Police Regional Office Davao Region, PRO Davao, ang mga magulang na sinasamahan ng kanilang mga anak sa mga pampublikong lugar na maging maingat sa limang minutong panuntunan. Once mawala sa paningin niyo ang inyong mga anak, within five minutes, maalarma na kayo. PRO Davao spokesperson Major Catherine Dilaray said, "Once your child is out of your sight for five minutes, you should be alarmed. This is a uh, this reminder also applies to relatives like uncles, aunts, siblings, and cousins who are accompanying their young relatives in public places. Do not be overconfident. She said that the parents should not just entrust their kids to strangers even for a few minutes. Ang mga domestic tourist arrival, particular sa isang day tour sa Davao del Sur, ay umabot sa 1.5 million kung saan ang Vigo City ang may pinakamalaking contribution dahil sa Mount Apo Loop noong 2023. Sinabi ni Davao del Sur Tourist and Cultural Office Head Kervin Joseph Ilihay na ang lokal na turismo ng draw factor para sa Davao del Sur. Aniya, umabot din sa 27,932 ang mga foreign tourist Arrival noong 2023 na nagdala ng kabuoang 1,527,932. We are cross-checking our data kasi may mga tourist destination operators na hindi nakareport on time sa tourist office o tourism office, he said. Sinabi ni Ilihay na ang 2022 data sa tourist arrival sa lalawigan ay naitala sa 9,886,778 para sa day tour tourist at 76,750 para sa night stays. Sa ang mga dumating may 73,776 ang lokal at 2,974 ang mga dayuhang turista. Aniya, ang Digo City lamang ang nakapagtala ng 42,176 tourist arrival noong February uh, February 2024. Pambansang balita. Idineklara e ni City Mayor Michael Rama ang state of water crisis sa lungsod dahil sa epekto ng El Nino phenomenon. Magdideklara ako ng crisis sa tubig. Nagdideklara ako sa crisis ngayon. Magconvene dayon ta. We will convene immediately, Rama said in a press conference on Monday, April 1, 2024. Inatasan niya si City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Harold Alcontine na magpatawag ng emergency meeting kasama ang kanyang itinalagang Metropolitan Cebu Water District MCWD Board of Directors sa pangunguna ni Chairman Melquiades Peliciano, dating Environment Secretary and Task Force Gubat sa Baha Chairman Roy Simato at Lungsod. Mga konsyal na tugunan ang lumiliit na supply ng tubig dahil sa epekto ng El Nino. Inimbitahan din ni Rama ang lahat ng kinaukulang departamento at ahensya sa pamahalaang lungsod Hindi kasama ang tinanggal na miyembro ng board ng MCWD sa pangunguna ni Jose De Luz III. Isang meteorologist ng estado ang nagbabala sa publiko na ang heat index sa Cebu sa mga darating na buwan ay maaring umabot sa mapanganib na 51 degree Celsius. Sinabi ng weather specialist na si Jumer Eclarino ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Service Administration, Pag-asa, Visayas, na ito ay na kategoryang delikado na may heat index na mula 42 hanggang 51 degree Celsius. E minumungkahi ng mga naonang ulat na sa antas na ito, malaki ang posibilidad na mga heat cramps at pagkahapo at ang heat stroke ay magiging probable or probable sa patuloy na aktibidad sa labas. Pambansang balita. Ang mga dayuhang mamamayan ay kabilang sa pitong manggagawa sa tulong ng na napatay sa isang welga ng militar ng Israel habang sila ay naghahatid ng pagkain sa mga nagugutom na sibilyan sa Gaza. Ayon sa non-profit na grupong World Central Kitchen at mga autoridad sa kinugkob na enclave, sinabi ng World Central Kitchen na ang mga aid worker nito ay naglalakbay sa isang the conflicted zone sa dalawang armored car na may tatak ng logo ng charity pati na rin ang isang soft skin vehicle. Sa kabila ng pakikipag-ugnayan ng mga kilusan sa IDF, ang convoy ay natamaan habang ito ay papaalis sa Deer Albala warehouse. Kung saan ang kupunan ay naglabas ng higit sa 100 na tulinada ng humanitarian food aid na dinala sa Gaza sa rotang pangdagat, sabi ng grupo sa isang pahayag. Pinalibutan ng mga pwersa ng Israel ang dalawang hospital sa Gaza Strip Sinabi ng Palestinian Red Crescent Society, PRCS, na naglalarawan ng matinding pagbaril at malakas na putok ng baril. Ilang buwan ang nakalipas, patuloy pa rin ang labanan sa Gaza sa kabila ng pang-internasyonal na panggigipit sa Israel at patuloy na pagsisikap para sa isang ceasefire at hostage deal sinabi ng PRCS noong linggo na ang Al Amal Hospital at Nasir Hospital sa Katimugang Gaza ay parehong napapaligiran. Balitang Aliwan Global fashion and style icon Heart Ibanghilista to Kapuso primetime queen Marian Rivera From my heart to yours Congratulations and welcome back queen of primetime Nagbigay ng congratulatory message ang Kapuso star at global fashion and style icon na si Heart Ibanghilista sa Kapuso primetime queen na si Marian Rivera sa kanyang pinakahihintay na pagbabalik sa prime time. Ang kilalang aktres ay gumagawa ng kanyang prime time comeback kasama ang My Guardian Alien kung saan gaganap siya ng dalawang papel, isang mapagmahal na ina at isang alien. Ang bagong handog ng Mon Monsterverse, Ang Godzilla X Kong, The New Empire, na pinagbibidahan ni na Dan Stevens at Rebecca Hall, ay biswal na nakakasilaw ngunit parang luma na. Pag-promote ng Godzilla X Kong, The New Empire kamakailan nagbigay si Dan Steven ng isang tagapanayam kung ano ang maaring isa sa mga pinakatapat na publicity coach mula sa isang actor kailanman. I'm no under, no illusion people. Come to see this film for the two means guys. Aniya, Ibig sabihin ay ang aktual na mga tao sa screen. Ang elemento ng tao ay talagang isang masayang sideshow. Iyon marahil ang kaso para sa karamihan ng mga pelikula o pelikulang halimaw at ito ay lalo na para sa isang ito. Ang ikalimang entry sa MonsterVerse franchise na nagsimula sa pag-reboot na Godzilla 2014. Ang direktor na si Adam Wingard na siya rin ng nakaraang yugto ng Godzilla versus Kong 2023, pinarami ang aksyon gamit ang parang buhay na visual effect at nagdagdag ng kaleidoscope swirl ng mga kulay mula noong huling pagkakataon. Pangpalakasan may git 70 years lamang ang nakalipas. Isang Argentinian ang dumating sa Spain sa pamamagitan ng Colombia at binago ang takbo ng European football. Ang kanyang pangalan ay Alfredo Di Stefano at ang kanyang marangal, at ang kanyang maringal na presensya sa larangan para sa Real Madrid ay nakak tulong sa pagbabago ng European Cup mula sa isang tiyak na ideya tungo sa isang kaakit-akit na katotohanan. Ngayong nagkakaroon na ng taunang club champion ang Europe, kinakailangan ding gawin ang, tutub ang katutubong Timog Amerika ng Di Stefano. Ang Kupa ni Libertadores ay isinilang noong 1960. At ang yugto ng pangkat ng pinakahuling edisyon nito ay nagsimula sa Martes. Si Hinebra San Miguel Coach Tim Cohn ay palaging may mata na kilalanin ang isang talento. Hindi nagtagal upang makita niya ang import ng San Miguel na si Benny both right bilang ganun na mas mahaba kaysa iba noong PBA Season 48 Commissioner's Cup. Sinabi ni Cone na ang 6 foot 8 reinforcement na tumulong sa Beerman na nakuha ang kampyonato ng Commissioner's Cup nagpapaalala sa kanya ng isang batang Justin Brawley. Well, ilang pulgada na lang ang taas. Kaya walang utak na gusto ni Cone na maging bahagi siya ng programa ng Gilas Pilipinas bilang naturalized player. Mga tampok sa araw na ito. Zaza, isang dekadenteng avocado smoothie para masira ang Ramadan fast. Ang murukan siya siya ay isang makapal at matamis na avocado smoothie na ay kahawig ang isang layered sundae at nasiyahan bilang isang post-fasting treat sa panahon ng Ramadan. Ang Zaza ay isa sa mga pinaka- Dekadenteng treat ng Morocco. Pareho itong smoothie at dessert ngunit ang pangunahing sangkap nito ay maaring maging isang sorpresa, abukado. Sa karamihan ng mga bahagi ng mundo, naisip ng mga tao ang abukado bilang isang masarap na pagkain sa halip na isang dessert. Ngunit noong bata pa ako, hinati namin ang isang abukado sa kalahati magwiwisik ng asukal sa si ibabaw at pagkatapos ay kakainin ito ng isang kutsara. Sabi ni Ayla o Aliya Al Kasimi, tagapagtatag ng online cooking school na Flavors of Morocco at may akda ng Moroccan Cookies. 20 recipes na dapat mong subukan bago ka mamatay. Opisyal na nagsimula ang summer season para kay Kailin Alcantara. Pinili ng ilang local celebrities ang gugulin ang kanilang Holy Week break kasama ang kanilang mga pamilya at mahal sa buhay kabilang si Kailin Alcantara. Ang Sparkle Star ay nagpunta sa isang beach getaway upang gumugol ng ibang oras o ilang oras sa kanyang pamilya at ibinahagi niya ang ilang mga snippet na kanilang paglalakbay sa Instagram. Isa sa mga sandaling ibinahagi ni Kailin ay ang masarap na hapunan niya sa tabing dagat kasama ang kanyang pamilya. Kwento sa tabi-tabi. Ating panoorin. sa trivia Alam mo ba na ang Davao City ay napapaligiran ng mga makapipigil hiningang natural na karag uh, kababalaghan Mula sa mga cascading waterfalls sa Mystical Caves ng Maragusan. Walang kakulangan sa natural ang kagandahan upang tuklasin. Yan po ang mga balita sa araw na ito. Pakilike, like share, subscribe at pindutin ang bell button upang kayo ay ma-update sa mga balita ng Pinoy Rob News Channel. Ito po si Gilbert Lopez Marti Katsong. Maraming salamat.